Ha? Gutom ka na? Hoy, Tal. Ano, gutom ka na? Halika. Saan punta mo? Ha? Ano? Saan punta mo? Gutom ka na? Ha? Halika. Buksan mo yun. Buksan mo. Buksan mo doon. Halika na. Tumaklo na. Tumalon. Halika. Buksan mo, dali. Bilis. Ta. Yalla, Ifta bab, yalla. Yalla, Ifta. Yalla, Sarah. Yalla, Ifta. Ifta, yalla. Sarah. Ifta, yalla. Yalla, yalla. Aywa, guys. Guys, ha? Dagiga. Ano? Katapos yung ano? Okay? Pahinga ka muna dyan. Ha? Pahinga muna dyan. Diyan ka lang. Mamaya, kakain tayo na. Ano? Diyan ka lang muna. Saan punta mo? Ha? Saan punta mo? Halika. Ano? Ha? Teka dito. Tan. Lado. Suplado mo ah. Napaka-suplado mo, pare. Diyan ka punta. Kamuta mo. Ika dito. Yalla. Winro. Grabe mga tunat ah. Ano? Dapat mo. Saan? Loko talaga. Kainin mo yan. Kain. Tal. Kain lang. Huwag mag-away. Hati-hati.
sa awa kayo niyan. Marami tayo dyan. Diet ako sa yan eh. Diet kaya sige. Kayo naman kumain. Huwag na makipag-away. Lusog-lusog na. Tubig pa kayo ha. Ayan. Papadorin natin to. Ayan. Itong ibon na. Tingnan mo. Sa akin hindi mo malapitan kung mga tong ibon na to. Tapos yun yung pusa nandun sa taas. At taligad. Tiga-abang lang yan. Ayan yung dalawa. Ayan o. Wala yung kanina. Maganda yun eh. First time ko nakakita ang ganong ibon. Malapit talaga kasi hindi siya takot oh. Ano lumalapit sa akin ah. Ayan na siya. Ayan o, hindi siya takot. Ayan na, lumapit na siya. Ayan. Lumapit talaga siya sa akin. Yan, nagigiramdam siya kung anong tunog yan. Yan, lumalapit siya sa akin. Yan, hindi takot oh.
Yung Balingsyawan o yung mga ano. Di talaga sila takot eh, ano, ang galing nila. Yung mga maiilap na ibon sa atin, yan, dito lumalapit. Yung mga reok-reok yan eh. Reok-reok. Ano mo name? Hoy, halika nga. Halika to. Uy. Next to, oo. Yan naman ka. Kaulo. Logo kong buwis. Wala yan. Ako ang pastol ng mga ibong ito. Ayan, oh. Hindi nakain naman. Namumulaklak na siya, oh. Tamar, ayan, oh. Ganito palang buwan ng pagbulaklak nila. Nakaka-relax talaga dito sa lugar na to.
guys, punta tayo sa ano, tambay tayo doon sa Riyadh Park. Riyadh Park, mall yun, mall. Doon tayo magtambay. Ay, lumipad na siya. Kasing ibon kaya ito? Parang dalawa tuka niya, oh. Anong ibon yan, guys? Oh, dalawang tuka. May tuka siya sa ulo, may tuka siya sa oh. Ang galing. First time ko nakakita ang ibon na ganyan, oh. No, anong ang kinakain niya, ano? Ano kaya kinakain niya pala? Guys, anong ibon to, guys?